Inaprubahan na ng Senado ang 2.3 billion pesos na panukalang budget para sa Office of the Vice President, kabilang na ang mahigit 500 milyong pisong confidential funds. Sa deliberasyon, narindigan si Senate Minority Leader Coco Pimentel na dapat alisin ang confidential funds at ilipat sa ibang ahensyang nangangailangan ng karagdagang pondo. In my personal opinion, such a mandate cannot justify the giving of confidential fund for confidential expenses. Per our own definition, per Congress's own definition of confidential funds, the Office of the Vice President is not entitled or should not be given confidential funds. Pero sinabi naman ni Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara, kailangan ang intelligence funds para sa operasyon ng OVP. I know that the current occupant of the office wants a very active role for the Vice President. And in fact, is opening satellite offices in Luzon, Visayas, and Mindanao. And that would entail additional costs, Your Honor, for personal services, for maintenance and other operating expenses. I think, I believe it's part of the mandate of the OVP to deliver public services across the country, Your Honor. Nagpasalamat naman si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa pagkakapasa sa panukalang budget ng kanyang tanggapan, pero iginiit ni Senator Pimentel na patuloy nitong isusulong ang motion para sa pagtatapya sa confidential funds ng OVP. Sinabayan naman ang protesta ng grupong Alliance of Concerned Teachers sa labas ng Senado ang deliberasyon sa panukalang pondo ng OVP kahapon. Ipinaglalaban ng Alliance of Concerned Teachers na isama sa budget ng Department of Education sa 2023 ang taas sahod ng mga guro. Ginit sa teleradyo ni Act Chairperson Vladimir Quieta, wala talagang plano ang gobyernong taasan ang sweldo ng mga guro at magbigay ng allowance para sa mahabang work hours at responsibilidad na ginagawa nila sa paaralan at sa mga estudyante. Ikinakatwiran anya ng gobyernong may salary standardization law naman, pero ayon kay Quieta, kulang pa rin ito lalo't na baliwala na ito ngayon sa taas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kung tutuusin niya, may utang pa ang gobyerno sa mga guro dahil hindi binayaran ang sobrang araw nila ng pagtuturo noong taong 2021. Dagdag ni Quieta, napipilitang sumideline ang mga guro gaya ng pagtitinda at nag-grab driver para lang sumapat ang kita. Marami na anya ang nag-aalisan para magturo sa ibang bansa. Nasa 678.1 billion pesos ang proposed budget ng DepEd para sa 2023. Napag-iwanan na kami ang mga pulis, ang mga kapatid nating nurse ay sumasahod na ng mayigit 30,000. Kami po ay kakaroptik lamang na 25,439. No? Malayo-malayo ito sa tinatawag na family living wage na 33,000. Nakalungkot dahil doon sa niratsyadang budget, hindi talaga kami kasama doon. Sa katunayan, hindi lang ang sahod, no? Yung aming panawagan, halimbawa po para sa pagtitiyak, no? Ligtas sa balikskwela, para sana doon sa mga kakulangan, no? Ang nasa e, na Department of Justice tinatawag na nating na confidential fund.